Actually, pag yung mga tourists o yung mga Pinoy magsha-shopping dito sa Japan, naghahanap sila ng mga factory outlet na katulad nito, ano, Mitsui Outlet Park. Kasi nandito yung mga bildihan ng factory price talaga ng mga produkto, yung mga sikat na mga brands. Ang gandang lugar dito. Yan, oh. Ang linis. Makuhari, Chiba, Japan. So 25% off yung coach ngayon. Try natin pasok dito. Check natin anong meron dito. Oh, may 60% off pa nga sila. So dito tayo sa dollar na shop. Coach na t-shirt magkano? 35,200 yen. Grabe naman to. 35,000. Magkano yan? T-shirt lang to. Dahil sa brand na to. Mahal talaga to. Coach na brand. Ito Coach na sandal lang to. Ordinary lang tingnan. No? Magkano na to siya? 44,000 yen. Coach talaga yung babayaran mo dito. Ito maganda to na sandal, oh. Coach. Magkano yung price nito? 47,300 yen. Yan. Ganda ng sandal na to. 47,000 yen. Men's shirt, Coach. Magkano tong men's na shirt nila? 40,700 yen din siya. T-shirt lang. Luxurious na talaga to. Ito maganda to na bag, oh, sa ladies, oh. Ganda nito, oh. Magkano to siya? $101,200 yen. Yan yung price niya, 101,000. Ganda kasi itong black, oh. Ang ganda ng black. 101,200 yen. So yung mga ladies nito 82,500, oh. Ouch. Ang ganda, oh. $101,200 yen. Luxurious talaga ito na tindahan na to. Ang dami ditong pambabae ng Yan. Ganda to. Magkano siya? 93,500 yen. 60% off pala siya ngayon, oh. Naka-sale pala to sila ngayon, oh. So yan yung mga price, yung mga mahilig ng mga luxurious na mga brand. Isa yan sa mga magandang brand, Coach. Kaso mahal talaga yan na brand. Ang dami actually dito ng mga tindahan kasi hindi ko alam yung mga pangalan. So, yan, sikat din yan na brand, di ba? Forla. Kita niyo, tahan natin. Kasi dati nagbibinta ako dito ng mga may supplier ako niyan dati, oh. Bumibili ng Forla na brand. Forla na mga bags. 10% discount sila ngayon, eh. Forla na brand. 10% discount sila. So, sikat din yun na brand, mga ladies bags. Ito nun, Agnes. Mga bags din yata yan sa loob. Check these shoes, guys. Grabe, ang ganda naman ito.
GeForce MG4. Yan o. Grabe ganda nito. Yung price niya yan o. 39,600. Mahal din siya. Ganda nito, limited edition. Ang ganda ng sapatos na to. Ganda niya. This mall is just open, guys. So wala pang masyadong tao. Ayan, no? Kunti pa lang yung tao talaga. They just open. So mamaya nito ang daming tao na dito. So yan sa mga ladies, kung mahilig ng mga brand ganyan. So ang laki nito actually, oh. Tingnan mo doon. Ibang ano na naman yun, ibang block na naman yun. Nandyan din, oh, hanggang doon. So ang laki talaga nito na ano, outlet factory nito. Yan yung nasa taas, oh, B site. May A, may B, may C, tsaka ano, may D. So ikot-ikot muna tayo, pero mamaya pa tayo ano, baka may mabili tayo dito. Michael Kors, 65% off sila ngayon pala, oh. Michael Kors, 65% off daw sila ngayon. Factory outlet talaga to, yung mga price nito, yan, no? Pang factory. Wala pa talagang masyadong tao, ang aga pa kasi. Yan yung mga brand, no? Hindi ko kilala ng mga brand. So, natural beauty. So, bali up and down to. Sa taas, iba na naman ng mga tindahan. So mamaya punta tayo dyan, no? Onitsuka Tiger, factory outlet dito sa Japan. Check natin yung mga sapatos dyan na galing talaga sa factory, at saka yung mga price na factory price. So akyat tayo dito sa taas. So akyat tayo. Ang aga pa, hindi pa lang tao talaga dito. So, dito tayo sa B site. Yan, daming mga stalls. So, Onitsuka Tiger factory outlet. Ganda dito kung mag-shopping kasi madami, tingnan mo, special price. Tapos ang daming sale dito. So, ito yung factory outlet ng Onitsuka Tiger. Yan, oh, ang dami, oh. Gaganda ng mga sapatos, oh. Onitsuka Tiger factory outlet. Check natin yung mga price dito. Onitsuka Tiger shoes, 12,100. Ito factory price to. Ito na yung mga factory price na Onitsuka Tiger, 10,450, o mas mura talaga siya. Magkano lang yan? Ganyan, 3,000 pesos lang plus to, eh. So ganito yung price sa factory outlet pala. Medyo mura talaga siya dito. Yan, oh, 12,100 lang siya. Mura talaga sila dito. Ito na kasi yung outlet talaga. $12,100 yen lang talaga sila. Mura lang sila. Ito, ang ganda nito. Bago ito na mga 11,200. Ito, ibang design to. Onitsuka Tiger, pambata to. 11,200. Mura talaga siya. Nagkaiba to. Ang ganda din niya tingnan. 13,640. Ganda niya, oh. Ganda ng mga model dito. Ito, Onitsuka Tiger. Magkano lang siya sa factory? 11,220. Grabe, ang mura dito talaga.
Yung pinuntahan ko na Onitsuka Tiger doon sa ano, sa Shibuya. Mahal yan eh. Yan oh. 12,000 lang yung mga price dito. Ganda pala dito mag-shopping. Mura yung mga Onitsuka. Wala pa masyadong tao. Grabe yung price dito, ang mura. Ang layo yung Onitsuka Tiger na pinuntahan ko. Kung nakita nyo yung vlog ko dati, ang mahal doon eh. Dito sa factory outlet, ang mura lang. Ganda ng short na to. Onitsuka Tiger short. Yan oh. Mura nga dito. Wala pa masyadong tao. Maaga pa kasi. So, ano, daanan lang natin. Di talaga natin i-check isa-isa. Kasi ang laki nito para madaanan natin yung ibang mga store. Famous Columbia sports bag. Ganda dyan, mga travel bags, pati yung sapatos. Ito, Y3 na brand, no? Alam niyo yan, yung Adidas Y3. Ang ganda din dyan na, ano, mga brand na to. Ito yung factory outlet ng Levi's. No? Minsan ako, dumadaan ako dyan, tapos makabili ako ng buy one take one na ano, mga Levi's na mga pants. Ang ganda talaga. Pero hindi mura pa rin dyan kasi Levi's brand. Eh. Medyo mahal talaga yan. So pasok lang tayo sandali. All bottoms 2, 3. Bali dalawa, 5,500 yen dalawa. 3,000 isa. Yan yung ibig sabihin nito. Tingnan natin tong mga naka-promo nila dito. Magkano isa nito? So 2,000 yen. So mga ano yun? 700 pesos. Factory price. Ito original talaga to. Ganda nito, mga Levi's. Yan o, 2,000 yen. 2,000 yen. Ganda ng kulay oh. Ano nakalagay dito? 2,000 yen. Dalawa pala. Yan oh, dalawa. 2,000 yen. Uy, ang ganda pala nito. 2,000 yen, dalawa. Bali, tag 300 pesos na lang yung isa nito. Dapat bili tayo pala nito. Balik tayo nito mamaya. Ganda nito. Bigay ito ka, ano, para kay Mrs. Mura nito. Bali, 300 pesos na lang siya yung isa. Dalawa, 2,000 yen. Bili tayo nito mamaya. Mura siya. Ito, 5,000 dalawa. Medyo mahal to siya na klase. So doon tayo mamaya sa 2,000 dalawa. Ito mga pants na Levi's 3,300. Naka-sale pala to, 50%. From 6,600, 3,300 na lang. 1,000 pesos na lang to na mga Levi's. Levi's 506. Ito yung maganda bilihan dito kasi ano, factory outlet tapos naka-discount pa 50%. Mahilig na mga ano, mga short. 5,000 yen. 5,000. Dami. Check natin yung belt nila. 4,400 yen. Levi's belt to. Ganda. Ang dami pa mga products dito. Dalawa 2,000 din oh. Ito na naka-promo na din to. 300 pesos yung isa. Grabe ang mura nito. Levi's. Bili tayo nito mamaya. After meeting, kasi may meeting pa kasi kami dito eh. Malapit dito may meeting kami. A6 oh. Factory outlet ng A6 company at saka Nike magkatabi oh. So dito ako din bumibili. Factory talaga to. A6 naka-sale siya oh. 4,290 sale.
Magkano kayang sale nito? Ganda ng mga sapatos dito pag Asics. Ito, 4,080. Tingnan nyo yung mga design. Factory outlet design Asics. Gel Cayano 29, 14,080. Ganda nito. Gel Kinsey Max. Ayan o. Ganda ng design. 20,000. Ganda ng mga sapatos Asics. Magic Speed 3. 13,000 factory outlet price. Yan o, ang dami o. 提到这个商品，这是左右边比较，这个商会 Ganda ng sapatos nito. 这个不会的。 Grabe. Grabe yung mga design dito. Ang ganda oh. Grabe na to. Gel Nimbus 25. Ganda ng design na to. 15,400 lang. Grabe yung mga design. Daanan lang natin kasi ang dami nito. Tingnan mo. Ang dami yan. Hindi natin ma-check to lahat. Ganda ng Asics na blue na bago. Ito. Ganda niya. Magkano siya? 3,850. No? Mura lang, 1,000 pesos. Ganyan. May mga original ka na.